Magandang umaga po sa lahat. Welcome sa aking channel. Kung bago ka pa lamang po sa channel ko, please hit niyo po yung subscribe button and then please hit na rin niyo po yung notification bell para pa ma-notify po kayo sa mga videos na i-upload ko. And for today's video is meron na po ako isi-share sa inyo na isang legit apps na kung saan paying po siya at indirect po siya sa ating Coinbase account. So, ang apps na tinutukoy ko ay itong Bitcoin Food. So, open na po natin siya. Yan, Bitcoin Food 5. So, ilalagay ko po yung description. Ilalagay ko po yung link nitong apps na to sa description box po. Click niya rin po at then download niya na rin po. Nasa Play Store po siya. Hindi ko po alam kung available po ito sa iOS. Pero, available po siya sa Android phone. And then, yung email na gagamitin niyo po sa pag-register dito yung email address ninyo sa Coinbase account ninyo. Dapat isa lang kung ano yung email na nandoon sa Coinbase account ninyo. Yun din po yung gagamitin nyo sa pag-register dito. Kasi po sa pag-cash out po is wala na pong kung ano po yung naka-register dun is dun din po yung papasok po. So make sure po na Coinbase account po yung kung ano yung email sa Coinbase account niyo, yun po yung email na i-register nyo po dito. PS po, sorry po kasi po first step ko po ito mag-vlog o mag-share ng mga legit apps or sites nito. So, please, sana po maintindihan niyo kung ano ninyo. So, for now, so click niyo po natin yung play. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano po ito laruin. Actually, kahit po bata, alam po ito. Kaya po itong laruin. As in, easy lang po ito. So, wait lang po natin. Meron po siyang ads. Wait lang po natin siya na matapos yung ads. Tapos, dun po natin i-X. So, yan po. Nag-load po siya. So, yung gagawin lang po natin, yung cookies po, ano po muna to So, yung po dito po, yung cookies po, yung po niya, yung roll nyo po yan dyan is, yun po yung gagamitin natin pambili ng mga knife ng ganito. Wait, hindi ko po pwede later na papakita ko yung mga iba't ibang dyan. So, ito po. Dadalhin na po natin. Tap lang po natin yung knife. Just hayaan lang po natin. And then, ayan. Proceed lang po tayo sa level 2. Ayan. Ganyan. Level 3. Ayan. Actually, ganyan na. Oh my God. So, revive lang po tayo. And then, ganyan. So, ganyan. Ganyan lang po. Oh my God. So, yung purpose pala nito o role ng cookies na to is ito po. Tap lang po natin tong wait. Saan na yun? So, tap lang po natin itong knife icon. Tapos, ito na po. Actually, ito nakakuha na po ako. Nakabili na po. 7 na po out of 20. Mga po. So, pwede po natin gagamitin ito. Marami na po. Ito po yung knife. So, try natin yung knife. Ayan. Yun po yung
rule ng ng cookies. Pambili po ng knife na gagamitin. So, for now, click po natin itong restore. Kasi, tayo kanina. So, I'm sure meron naman po itong ads. Tama, merong ads. Skip na po natin. X na po natin. And then, here it goes. So, balik po tayo sa one. So, ganyan na po. Make sure po also, meron po nadagdagan na lang po tayo. So, in this apps po, kahit magkano ho yung ika-cash out ninyo po dito is pwede po. Wala po siyang minimum withdrawal po. Kahit magkano, pwede, nasa sa inyo po yan. Pero, pagka-cash out nyo po, and then, wait po kayo ng 24 to 48 hours bago po mag-credit sa Coinbase account niyo. So, pagkatapos na po mag-cash out, and then, na-validate po yun, wait po kayo ng 5 days bago po kayo makapag-cash out ulit. So, 5 days is enough na po yun para po makapag-ipon po kayo ulit ng BTC. Actually, po ito? 15 minutes siguro na paglalaro mo. And then, meron po siyang 10 hours break. So, balik na lang po kayo ng 10 hours break pagkatapos na yung binibigay nila yung time sa inyo. So, babalik. So, yung pum-ex po natin to. Tapos, babalikan ko po kayo mamaya. So, ayun. Natapos ko na yun po maglaro. So, wait na lang po ako ng 12 minutes and 1 seconds. 11 minutes na lang. Hintayin ko para makapaglaro ako ulit dito. So, magla-live withdrawal ako. So, click lang po natin itong cash out sa itaas. Ito po. Click lang po natin. Click po natin siya. Tapos, your bling points. Ganyan. So, equivalent po siya sa BTC 0.0000361 Bitcoin. So, ayan, Coinbase, time to cash out. So, ayan po, I need to cash out this. Okay, let's see. So, you're about to cash out too. Are you sure you want to do this? Okay. I want to do this. Okay, your Bitcoin is on their way. Okay. Coinbase will send you an email when complete. So, click natin yung I will wait. So, ayan. Ano po siya dito? Nakikita niyo naman po. Zero balance na yun sa akin. And then, dito naman po is processing na. It can take 24 to 48 hours. So, hintayin po natin muna to. So, ayan. So, please, subscribe to my channel and click the notification bell para po sa mga upload po dito. Tapos, i-upload ko din po ito if nakuha ko na po yung payout dito sa apps na to. So, please, comment niyo po yung cellphone number ninyo sa comment section para po sa load giveaways po. So, magpapaload giveaways po ako. 20 pesos lang po. Dalawa po yung mananalo. 20 pesos load giveaways po. For free lang po ito. 20 pesos lang po sa ngayon po. Kasi po,
first time ko po itong gumawa ng vlog. Hindi ko po sure kung mapatok to sa iba. I'm sure na ang iba is maboboard or ano kasi hindi ko, sorry na po, hindi ko masyado na-explore yung ano. Basta kayo na po bahala mag-explore po sa apps na to. Pero po, napakadali lang po at yun lang din po yung nasa sa inyo na po yan. So, ilalagay ko po yung description. Ilalagay ko yung link dito sa description box. Download nyo, click nyo nun po, download nyo nun po. Then, don't forget to like this video. And put your cell phone number sa comment section. Tas in the next video is ipapakita ko sa inyo kung sino po nanalo dito pa sa slot. So thank you po, bye bye. At ngayon na nga po, at na-receive ko na ang kinash out ko po doon sa application na nilalaro ko kanina. So, natanggap ko na po ang 0.00003361 BTC or equivalent po yan sa 0.36 US dollar. So, nakuha ko lamang po ito sa free lamang po sa paglalaro po. So, check natin yung sa apps. Tignan ho natin. So, na-receive ko lang po siya mga ano lang po, siguro mga 3 hours siguro. Hindi po siya umabot ng 24 to 48 hours po. Kasi yun po yung estimated time nila para po ma-credit po yung kinash out natin. So, ayan po, nakikita niyo po dito is completed na po. Tap po natin. So, 0.00003361 Bitcoin was sent to your Coinbase account on September 16, 2020. So, it's great. So, next cash out naman is after 6 days pa. 18 hour and 8 minutes. So enough na po to para po makapag ipon tayo ulit ng BTC. So, ayan lamang po. So, that's it. So, tignan natin sa Coinbase account ko po. So, Coinbase account here. Sa wala pa pong Coinbase account, please subscribe to my channel kasi gagawan ko po siya ng tutorial. So, maglalagin po muna ako. So, ayan ho. Na-receive ko na po siya. Hito po siya. Click po natin. So, ayan ho. Na-receive po siya. Hito po siya. Ito po. Receive ko na po siya. Actually, nakapag-receive na po ako dito. Na nung dati po naka-receive po ako ng 13 at ngayon po nag-cash out po ako ng 0.36 USD dollar po. So talagang legit and still paying pa po siya. So all you have to do is maglalaro lang po kayo. Hinihin lang po din nyo, bali sasaksakin nyo lang po yung food para po makakuha tayo ng Satoshi or ng BTC. So, ilalagay ko na lang po yung description, yung link ng apps po sa description box. Click nyo lang po yun para ma-direct po kayo dun sa application na yun.
at install nyo po. At yung gagamitin nyo pong email address na ipang-register nyo dun sa apps na yon ay Coinbase account. So, wala pa pong Coinbase account, please subscribe para ma-notify po kayo pag meron akong bagong upload, kasi gagawin ko po siya ng tutorial po kung paano po gumawa ng Coinbase account. So, yun lamang po. Maraming salamat.